Magandang gabi sa lahat ng mga mukbangers at mahilig sa only rice sa apat na sulok ng mundo. Sa isa na naman pong tumatalsik mantikang pagbabalita, ay iimbestigahan po natin at uusisaing mabuti ang panibagong chismis na nasandok ko sa isang kaldero. Ang headline po ngayon ay tungkol sa isang kanin na kulay berde. Upang maipabatid po ito sa publiko ay naglagay po tayo ng hidden camera sa kusina ni Lola Ma-cel. Nakikita niyo po ba yan? Pagmasdang mabuti, mayroong maliliit na budel na kulay berde sa kanyang kanin. Atin pong urirating mabuti ang mga sangkap na kanyang gagamitin. Aha! Hinugasan muna niya ng mabuti ang laon na bigas. Basmati rice kung ito ay tawagin. Pagkatapos, ay ibinabad niya sa mainit na tubig. Pwede kaya yun? Nagbabad na rin siya ng buo at durog na lima beans o broad beans. Interesante. Naglabas si Lola Ma-cel ng pulang sibuyas. Tinagtat niya at naglagay din siya ng white onions. Sa aking tatsyayon ay half cup of onions at meron pang berde-berde akong nakikita. Ano kaya yun? Papasdan ng mabuti, pagmasdan. Oops! Kumuha siya ng mga 3 to 4 tablespoons of frozen dill. Chinek niya ang kanyang broad beans na binabad. Aha! Ayan naman. Pinakita niya sa camera ang kanyang olive oil. So ngayon, parang nararamdaman ko nang siya ay maggigisa. Bakit kaya? Yan. Nag-aapoy. Binuksan niya ang kalan at nilagay ang kalderong matibay. Nagbuhos siya ng 1/4 cup of olive oil. Mainit. Matapos uminit ang mantika, inilagay niya ang kanyang hiniwa-hiwang mga sibuyas. Ginisa, hinalo-halo. Ginigisa niyang mabuti ang kanyang mga sibuyas, ngunit iniingatan niyang ito ay hindi matutong. Yan, gisa. At ngayon naman, ipinakita niya ang kanyang 3 tablespoons of chopped dill. Yung berde. Alam na po natin ngayon kung bakit berde ang kanyang kanin. Gumamit siya ng chopped frozen dill dahil wala silang fresh. So yan, sinama niyang igisa ang dill at ang sibuyas. Hinalo-halo. Hinahayaan niyang maluto ng maayos ang mga sibuyas at ang chopped frozen dill. Ano kaya ang susunod? Yan, hinalo niya muling mabuti ang kanyang mga ginigisa. Tapos kanya nang inilagay ang kanyang bigas. Well-drained rice po ito. Ang kanyang binabad na basmati rice ay inilagay niya sa kanyang ginisang sibuyas at dill. Hinayaang haluin din upang ang kanyang bigas ay maging well-coated na olive oil. Nakita niyo na ba itong ginawa ng mga nanay niyo sa mga bigas sa Pilipinas? Kaya kung hindi niyo pa yan nakikita, kaya naman tayo narito nag-iimbestiga, nanonood. Sinimot niya ang bigas dahil sayang. Pwede rin siguro ang laon kung wala tayong basmati rice. Maraming laon na bigas doon sa NFA. Hinalo-halo, dahan-dahan, at idinagdag niya ang broad beans na kanyang binabad, ngunit hindi niya isinama ang tubig. Yan. Hinahalo niyang mabuti
ang bigas at ang broad beans upang ito ay maging well-coated ng olive oil na kanyang ginamit. Pero dahan-dahan. Dahan-dahan niyang pinapantay. Ano kaya ang kanyang isusunod? Yun! Nakita niyo ba? Gumawa siya ng chicken stock. Ngayon, kanyang idinagdag ang chicken stock sa kanyang kaldero. Siguro kung wala tayong chicken stock ay pwede rin ang Maggi at saka ang mainit na tubig. Tinakpan niya ang kaldero at iniluto ito. Matapos ang ilang oras, syempre kailangan nating madaliin. Ito na po nakita ng ating hidden camera. Luto na ang kanin at kulay berde. Maging ang kanyang mga patani o broad beans ay luto na din. Makakatikim kaya tayo nito? Ayan na! Naghain na si Lola Ma-cel at gumawa siya ng malasadong itlog. Aba, masarap siguro to bilang tapsilog, bonsilog. Ano pa ba yung mga log-log-log? Yan na po, nag-plating pa ang ating iniimbestigahan. Siguro wala siyang ulam kaya malasadong itlog lang ang kanyang inihanda para sa almusal gamit ang kanin na kulay berde. O kung tawagin pa ay Iraqi rice, Iraqi green rice. Yan, alam na natin ang sikreto ng ating iniimbestigahan. Meron siyang dynamite chicken! Oh my God! Matakaw kaya ang lolang to na ating iniimbestigahan. Nag-iinggit pa yan. Sumundok siya ng kanyang green Iraqi rice with fried chicken na dynamite chicken at may sausawa na maanghang. Bago po magtapos ang ating investigasyon, meron na naman akong naamoy na isa na namang balita. Amoy bistek, pero mukhang tosino. Ang sarap naman ito. Ako'y mabubuko, ako'y lalabas sa aking pinagtataguan dahil sa inihahaing pagkain ng ating iniimbestigahan. Sana ay muli samahan niyo ako sa ating susunod na pagbabalita. Abangan ang tosino bistek. Mega love shout out sa iyo, Sisi Fam Trebid. Dahil sa iyong video na ipinakita mo ang fresh dill at mga broad beans, ay ikaw ang inspirasyon ng video ito. Mega love shout out din sa lahat ng mga maagap na sumuporta sa aking buttered repolyo premiere. Sa inyo, Bon Simangot, Mike Pogs, Angelina Life, Hak Kabahag, Iram Aneli, Jenny Lou Official, Lady M. Kay MGS Style, salamat. Madiskarting Nanay Emma, salamat. Syukran Katir, Sir Popoy Palaboy, at sa lahat ng mga tropa ko kay Ate Geng. Ganun din sa iba ko pang tropa sa Team Maingay, Ibong Adarna, Connie TV, at iba pa na hindi ko na-mention. Lalong-lalo na rin kay Sir Popoy Palaboy of Team Kiguls, Mark C. TV, Papa Teddy, and Langga Hiker of Team Quizon. Mega love shoutout sa inyong lahat. Walang hanggang pasasalamat din po para kay Sir Apple Rilon at Ate Geng na lagi pong matyagang ipineflex ang aking channel bagamat minsan ako ay absent sa kanilang mga LS. Thank you so much guys, Sir Apple, Ate Geng. I hope to see you all sa aking next video. Thank you!